good morning. Once again, this is Autoboy Zone. So sa araw na to guys, may gagawin tayong Dodge Durango 3.6 liter. So ang issue nito guys ay knocking sounds. Knocking sounds, engine low power, engine knocking, engine overheating. So maraming issue siya guys. So titingnan natin guys kung anong dahilan nito guys. So ang dahilan nito guys ay related sa lubrication system at sa cooling system. So yun yung pagtuunan natin kasi nagna-knocking sound siya tapos nag-overheating siya. So check natin yung oil cooler niya kung may oil leak at saka coolant leak. So sundan nyo lang guys yung video. So Dodge Durango to guys na 3.6 liters V6 engine. So dyan guys, makikita ninyo natanggal na natin yung intake manifold, tapos natanggal na rin natin yung intake middle manifold nya. So ngayon masisilip na natin yung oil cooler guys. So tinakpan ko muna yung oil cooler dyan guys ng tela para walang papasok doon na doon. Pati na rin doon sa intake port ng cylinder head guys. So dyan guys, natanggal na natin yung luma. Yan po guys yung luma na oil cooler assembly. So bumigay na yung mga o-ring nya dyan, yung mga o-ring nya sa ilalim. Yan yung dahilan kung bakit engine overheating tsaka engine knocking. So yan, naikabit na natin guys yung bago na yung naikabit natin dyan. So sundan nyo lang guys yung video guys. So actually guys, itong oil cooler ng makina ng 3.6 na Dodge Durango, pwede naman to guys talaga na hindi assembly papalitan. So pwedeng o-ring lang, pero ang o-ring nito guys mahirap rin kasing hanapin. So minsan hindi available. So ang ginagawa ko minsan nito guys na remedy, binabaliktad ko lang guys tapos nilalagyan ko ng silicone yung o-ring. So kaya naman siyang i-repair, mga o-ring lang siya guys. Babaliktarin mo lang yan guys, lagyan ng sealant para pwedeng magamit ulit, kasi yung nakalapat lang naman guys yung bumigay, nag-platin na siya. Kasi kung magpapalit ka lang nito guys, kung halimbawa naghalo na yung tubig at saka yung langis, ibig sabihin na butas na yung cooler nya. Pero diyan guys, yan sa langis yung butas na yan, hindi naman sila naghalo yung tubig at saka yung langis. Bumigay lang talaga guys yung mga o-ring. So yung mga o-ring na yan ang bumigay sa tubig yan, tapos yung dito sa kabila tatlo sa oil yan. So oil filter kasi yung tapat nun. So dyan naman guys, yan yung pressure sensor ng oil. Ito naman yung temperature sensor ng oil. So yung pipe na
sa coolant yun. Kaya mostly dito guys ang kadalasan na kagaya niyan guys, yung sensor na yan guys, makikita niyo parang walang sira. So yan yung sa kaliwa luma, yung sa kanan bago. So may diferensya rin yan siya guys sa connector, kasi upgraded na yung guys sa bago or superseded na siya. So kailangan ikabit mo yung luma kung halimbawa pwede pa. Kagaya niyan guys, magpapakita ko sa inyo yung gilid niya, yung guide rail niya dyan, guide pin niya, kumbaga magkaiba. Dito sa luma pantay lahat, nasa gilid, pero doon sa kabila makikita ninyo iba doon sa kabila. So kita niyo sa kabila, so parang pumasok yung kabilang side. So makikita niyo parang parehas lang sila na walang diferensya. Pero actually guys, sa luma makikita niyo may crack na yan guys. Minsan pagka may crack yan, lumulusot na rin yung langis diyan guys. So kailangan ma-check niyo, huwag niyo ikabit kung may crack, kasi magbabackjab kayo diyan guys kung halimbawa ikabit niyo uli yan. So yun lang guys, sana may nakuha kayong knowledge, kaalaman dito sa tips ko na binigay at saka sa video. So mostly sa 3.6 liter ng Dodge Chrysler na makina, yung Pentastar na makina, pagka nag-flooded ng oil at saka flooded ng tubig, kadalasan bumibigay yun o-ring lang guys. Maliban lang kung naghalo yung tubig at saka yung oil sa engine system niya. Pero pagka doon lang siya guys nag-flooded doon sa ibabaw, kasi naka-B-type itong makina guys. So mostly yung o-ring lang guys yung bumibigay. Pwede niyo yung gawang remedy yung guys, baliktarin niyo, lagyan niyo ng sealant, pwede mo gamitin ulit. Pero in this case guys, nagsuggest na yung manager na palitan na lang, kasi baka maya pagka binaliktad naman madoble na naman yung trabaho, baka maya biglang bumigay. So ngayon maghalo na naman yung doon langis, halimbawa magsingaw, mag-overheating na naman siya. So yun yung suggestion namin, palitan ng bago. So yan yung luma guys. So maraming salamat guys sa pakikinig, panonood. Once again, this is Autoboyson. Kung nagustuhan nyo guys yung tips ko at saka yung video ko, paki-like, share, subscribe my YouTube channel.